Daming isda, oh. Ito kami sa Rayat. Ang Dadong Dam. Ay, sorbo. Daming isda, oh. Dami. Daming isda. Ay, mami, ulok po ba din mo? Ayan, daming isda, oh. Madam, tig magkano daw yung kilo niyan? 20. 20. Hindi nyo magbebenta. Bilhin mo na, marami may dagdagan ka pa mo. Pag nag-a-kondisyon ito, magbebenta rin ito, nagdagan yan. Kaya hindi na ako-kondisyon na lang. Oy, thank you. May namigay sa amin, no? Dalawang isda. Pre, thank you. Yeah, okay. Boss, ano masarap ng luto niyan? Boss, ano masarap luto niyan? Ha? Titad. Oh, tika, ano sarap nun. Dami isda, oh. Nakikita ito. Salita na kanyang panyangkap. Dinala. Uy, dinadya mo na dinala. Nakabudol kami ng 2 piraso. Sige, be. Dami, oh. Galing porta ka nung kilala ko mo. Dami isda, oh. Bagsak presyo. 100 pesos isang tumpok. Tito! Sige, mapalaris ka, Ken. Mabibili 1 mini na kakulit. Kapares na ka, Ken. Pabrame. Pili na pantaya.